Magandang umaga po sa lahat. Atin pong purihin at dakilain ang ating poong Jesus na sareno. Ang palakpak na iyan ay hindi para sa ating sarili, kung hindi para sa Diyos. Para sa kaniyang walang hanggang awa at pagmamahal sa araw-araw ng paglalakbay ng ating buhay ay kaniyang ibinibigay. Napakaganda ng ebanghelyo. Isang ebanghelyo na para bang gusto mo naroon ka doon mismo sa pag-uusap ni Jesus at ng isang eskriba. Yung kanilang sagutan ay napakaganda. Nakakagaan ng loob. Pero kung titingnan nating mabuti, hindi ito para sabihin kung hindi para subukin kung ano ang alam ni Jesus sa kasulatan. Kung papaanong ang buhay ni Jesus noong siya ay nasa ministry, noong siya ay nagpapahayag ng mabuting balita, ay palaging nakatoon kung ano ang gusto ng Ama. Kaya sa dalawang pinakamahalagang utos, dito iikot dito mag-uumpisa at dito matatapos ang ating pagiging kristyano. Na kung tutuusin, ang ebanghelyo ay isa ng humiliya sa kaniyang sariling pagkakakilanlan. Wala nang pwede pang ipaliwanag. Wala nang pwede pang sabihin kung ano ang tama at kung ano ang mali. Straight diretsyo mula sa bibig ni Jesus ang ating poong nasareno kung ano ang dapat sundin ng mga kristyano. Ang una at ang ikalawang pinakamahalagang utos. Kung inyong papansinin, ang unang utos na ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso nang buong kaluluwa nang buong lakas ay nakatuon sa Diyos. Kung papaanong ang ating relasyon sa Diyos patungo sa Kaniya ay binibigyan ng kulay ng mga salitang ito. Buong puso sapagkat sinimulan sa puso dahil ang puso ang sentro ng buhay moral ng tao. At ang ikalawang utos ay sumisimbolo sa kapwa na tayong lahat bilang anak ng Diyos ay pantay-pantay sa kaniyang paningin. Kung ang isa ay special, tayong lahat ay special sa kaniya. Sabi nga po ni Mother Teresa of Calcutta, kung mararamdaman lang natin kung gaano ka in love ang Diyos sa atin. Ang ganda nung sabi niya, ang ganda nung salita niya, ang mga pangungusap niya. Kung mararamdaman lamang ng bawat isa, kung gaano ka in love ang Diyos sa atin, no? Ang Diyos ang in love sa atin. Siguro araw-araw, yun daw pag-ibig na yon ang gusto mong maranasan. Just imagine na kahit anong estado ng ating buhay, ang Diyos in love na in love sa atin. Bakit? Dahil alam niya na ang bawat isa ay special sa kanya. Kaya kung tayo'y nagmamahal sa Diyos, at magmamahal sa kapwa. Si Jesus ang unang modelo ng dalawang pinakamahalagang batas na ito. Kung papaanong minahal ni Jesus ang Ama, ipinakilala ang Ama, ganun din ipinakita niya kung papaano mamahalin ang kapwa napakaganda nung sabi niya sa eskriba sa dulong parte ng ating ebanghelyo malapit ka nang mapabilang sa pinaghaharian ng Diyos nung inaffirm ng eskriba na ito talaga ang katotohanan ng dalawang pinakamalaking utos ang sabi niya sa eskriba malapit ka na sa pinaghaharian ng Diyos Ibig sabihin po ng malapit na wala pa. Papunta na doon, malapit na, pero malayo pa. Ang ibig sabihin, hindi sapat na alam mo sa isip mo ang dalawang batas. Ang mahalaga, ang pagkakaalam mo, ilalagay mo sa gawa ilalagay mo ito sa sarili mong buhay upang makita mo kung papaanong tinupad ng Diyos ni Jesus ang kaniyang anak ang dalawang pinakamahalagang utos. Not far from the kingdom of God. Hindi sapat ang talino. Kailangan ng gawa. Kailangan ipakita sa gawa. Gawin mo, isa buhay mo, isa puso mo, hindi lamang alam ko. Katulad ng mga eskriba at pariseo na alam nila ang letra por letra ng batas ni Moses. Pero ano ang kulang sa kanila, bakit hindi sila masaya? kulang ang pagpapatupad at paggawa at pagsunod sa mga utos ng Diyos. Nawa ang ebanghelyo sa umagang ito ay magbukas sa atin na tayo pala ay mahal na mahal ng Diyos na kaya pala nating gawin na ang dalawang pinakamahalagang utos ay maging sandiga ng aking buhay sa araw-araw ng aking paglalakbay. Kung ako'y mahal na mahal ng Diyos, susunod ako, gagawin ko rin ang pagmamahal sa Kaniya at gagawin ko rin ang pagmamahal sa kapwa upang katulad ng halimbawa ng poong Jesus Nazareno, ako rin ay makakasama niya sa kaniyang kaharian. Tayo ay malapit na pero wala pa. Pagsisikapan natin, pagbubutihin natin, ipadarama natin sapagkat kahit kailan ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Amen. Pagpalain tayo ng poong may kapal.